Yan po dun sa ano, nag-comment na lagyan ng alambre. Ikisan yung ano dito. Yan, mayroon po yan nakalagay na alambre na kaipis. Pakita natin po sa akin. Pakita natin. Yan po. Pakita ko yung alambre. Yan po, mayroon pong alambre yan. Madali na masira kasi yung cellphone nasa yung mga Opo. nagagat ko. Yan po, salamat po sa concern. Pero mayroon po yun ng lagay. Salamat po. At siguro, baka yung vlog natin ay fast forward o patungan lang natin ng tugtog o kaya i-mute kasi may bibigyo sa kabila. Parang asong nakalangan ng malaking buto. Ayan po, pansit, merinda. Ang hila. Hilo. Nagatso. Biar nil. Malitang Maganda pala yung pagtugtog. Dilo. oh, ginyo ko. Miss na miss kita. Sana ko tayo ng buhangin. Ako na. Ako na. Ako na lang. 3 minutes. Bulan po. Amo na talaga. Amo na tayo. Ano na? Amo na.
Dito siya. Sana bili mo ito eh. Ako na kita nung ano. Yung 15 years old. Ano nga pangalan yan? Bayawa. Ano? Bayawa. Bayawas. Bayawas tawag niya sa inyo? Bayabas. Bayawa. Bayabas. Bayawa. Ba. Bayawas. Ba. Yawas. Ba. Ba. Bangoy. Bayawak. Ba. Sige nga. Ba. Bayawas. Bayabas. Bayawas. Bayawas. Bayabas. Bayawas. Ba. Sumunod ka kasi ba. Bayawas. Ano? Ba. Ba. Ya. Ya. Bas. Bayabas. Oo, di ba? Di pa. Magigistay pa? Ayan, tilo. Yung bayabas, oh. Yan, kumain ito. Mainom ka? Oh. Bayabas. Hindi na pwede yan. Sumasakit yung tiyan ko niyan. Mahina na yung panunaw ko. Hindi na, ano ko ngipin. Hindi, panunaw. Samantala noon, talagang parang yan nakakain yan. Colonel, bayabas! Bayawas. Ano to? Mga taas ang may tanis. Maganda sa bata. Kasi tilo, bata pa, patubo pa lang yung ngipin eh. Ano ba yan si Tilo Ngungu? Sa comment, katanong kung ngungu ka raw. Di naman po si Tilo Ngungu. Ano lang talaga siya, may na magsalita. Mumani. Ano pa? Tamis ko. Binibenta yan kilo. Sinasakitan nila. Mga kilo ay oh. Sinasakitan niya ang kumagat. Parang ugay. Sabi na naman din. Salita ka tayo. Salita ka. Salita ka. Yan. Salita ka. Nagpuputol siya ng bakal. Lakasan mo yung boses mo. Nagpuputol ng bakal siya. Nagpuputol na. Nagpuputol na. Ayan na. Oh. Wala na. Ito si Sir, papahinga. Yan. Pahinga siya. Yan si tatay. Finish na, pwede na. Pwede nang matakan. Kulang lang ang bubong. Kulang lang bubong. Okay na. Yan. Ikaw din. Apa na? Mungi! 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 Yan po dun sa ano nag-comment na lagyan ng alambre. Ikisan yung ano bisayan. Mayroon po yan nakalagay na alambre nakaikis. Pakita natin po saan.
Yan po. Pakita ko yung alambre. Ayan po, mayroon pong alambre yan. Madali na masira kasi minsan pagbasa yung buhangin, Opo. nagagadgad. Yan po, salamat po sa concern. Pero mayroon po yun ng lagay. Salamat po. At siguro, baka yung vlog natin ay fast forward o patungan na lang natin ng tugtog o kaya i-mute kasi may nagbibideo kasi sa kabila. Tanggal mo. Ang nasa paligid mo, tilo tandaan mo. Kung di ikaw lamang giliw, kahit ano pa sabihin nila, hindi ito wala sa hangarin ko. Wagas ang pagmamahal ko sa iyong giliw ko. Bumboy, kahit ano pa ng puso ko, dito sa'yo hindi magbabago. Pinolingasin mo. Tawa. Tawanan mo ang iyong problema. Yan. Oh. Sari-saring problema. Ikaw yung tatawa. Nasa ulo mo'y tumututa. Lulubas pal. Lahat ng halos ng paraan. Makapil. Nangunit din mumra. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema.
Meron pa sa'yo? Bro, banat bro. Hello. Yan. Tawanan mo ang iyong problema! Kita. Hindi gusto ka ang hapon. Liboy ka. Ha? Liboy. Liboy ko. Ano klase kaya? Talaga. San Roque ako. Tawagan uda. Sa grada ako. Sa naman ng Ay, wala. San Roque uda. Ay, talaga nga na. Oo. Tawagan ako. Sa grada ako. Mura-buran. Ha? Mura-buran. Tumutuyo na ako ng sugal. Oo. Anong kanta yan? Hindi talaga. Sa ako nga niya. Sa tita na man ko pa na mo. Ang kasantig ko aron. Hindi ka. Masok, tapi ako nga rin yan. Ah, Hindi, makanikar sa upan. Minsan. Minsun. Yung sa Facebook, bigla mo na lang mababayan. Naka-minsun. Dami ko yan sila. Ano yan din? Dami ko. Saan si Tulio? Mamang mo sa kantin. Napula ko sa kantin. Parang asong nakalangan ng malaking buto. Wala natin, igit pa kurang na. Ano, pag magurang na. Mabilis lang yan, nguyain ko. Tapos isa na isa yun. Ay, ba? Ayan po, Binibili ang 4,000. time check 3,500. 11:43. Ayan, break time. May tugtog. Break time tanghalian. Hindi. Mary. Yo. Ate. Yan, si Tel utang pa ba? Saan galin te? Ah, Saan galin? nagpanabuwa. Ah, panabo. Nanaod.